version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Kumusta na kayo? Alam niyo, itong mga nakaraang araw, naging busy tayo dito sa kusinang Matuwa. Bakit? Sapagkat ang daming bisitang dumating sa iba-ibang lugar. Mayroong mga balikbayan, may mga bata, may mga matatanda. Halo-halo sila at sila'y nagpaturo sa atin ng mga iba-ibang recipe. Ang mga recipes na tinuro namin ay siyempre ang San Nicolas, ang Dulce Prenda, at mga iba pang mga recipes na kumpahan recipes, heirloom recipes. At ang isa doon ay ang Panaditas de Casoy. Ang mga ingredients natin sa ating Panaditas de Casoy ay ang sumusunod. Meron tayong isang latang evaporated milk, sugar, kasoy, butter, at harina. Kusina, gawin na natin ngayon ang palaman ng ating Panaditas de Casoy. Kukuha tayo ng 1/4 cup ng ating butter. I-heat natin. I-melt natin siya. Tsaka natin lagyan ng 2 kutsara ng flour. All-purpose flour. Tsaka tayo maglagay ng milk. Gradual lang po paglalagay. Isang latang evaporated po. Pag na-dissolve na po siya, maglagay naman tayo ng sugar. Sindihan natin uli. Keep stirring po. Ito po recipe ito, tinuro sa akin ng aking ima, nanay ko, nung about siguro mga 9 years old ako, 10 years old. Lalagay ko na po yung ating sugar. 3/4 po ito, 3/4 cup. O kung ayaw naman natin ng matamis, depende po, to taste po. Alam naman po ninyo, puro to taste daw ang sinasabi ko. Yun po naman kasi yung panlasa eh. Di ba? According naman po sa aking nanay, kay Ima, ang nagturo naman po daw sa kanya noong 1920s ay si Mang Charing Ocampo, taga San Fernando po yun. Siya po ang noon nagtuturo, nagtuturo sa mga Kapampangan recipes na natutunan niya sa ibang bansa. Tapos minonodify nila para sa taste ng mga Kapampangan. Dahil po sumasarap. Siyempre magagaling po sila. Ito pa palang isang ingredients, ang itlog, egg yolks. 4 na egg yolks po ilalagay natin sa ating recipe, sa ating palaman ng ating panaditas.
na po ang kasoy natin. Kinadad na kasoy. Patutuyin na lang natin ito hanggang maaari mo na siyang i-roll. Patayin ko na. Palamigin po natin muna siya. Gawin naman natin ngayon ang ating pabalat, no? Ang ating harina ay 2 cups, no? Dinivide ko, ginawa kong 2. Ito yung kalahati, ito yung kalahati. Ngayon, ang ating butter na 3/4 ito, ilalagay ko dito sa ating mixture, sa ating flour. Tsaka natin durug-durugin. Halu-haluin. Pag medyo naghiwa-hiwalay na siya, maglagay tayo ng water. To 8 tablespoon lang po ang tubig. Ito na po. Ang maaari ding i-rest natin sa ref for a few minutes, maaari namang right away, gawin na natin. Bake natin ito. Palaman niya, gawin natin day before para ma-rep mo, matigas-tigas po para hindi siya mainit.
And support na po, busin natin ito. At saka natin sila i-oven. Hindi man po masailan sa paglalagay sa oven. Moderate temperature lang po. 325 degrees Fahrenheit. Hanggang maging brown po siya. Nung naman pong wala naman po tayong oven noong unang panahon, ang ginagawa po namin, lesser po ang butter, more ang water ang lalagay namin. Pinipirito namin sa kawali kasi wala kaming oven. Maaari din po yung business na ganon. Lumaki po kami. Ang nanay ko, si Ma, gumagawa siya, dinadala niya sa mga bahay-bahay ng mga kamag-anak. Tapos yung pong binibigay niyang baon sa amin para may baon kami pasok sa St. Scholastica na. Ito na po ang ating panalitas de casoy. Lagyan natin ng sugar. Tsaka natin siya balutin. Pag hindi na po siya mainit, maaaring balutin na natin sa ating silapino para ready to be kept. Ganito po, pagbalot ng unang panahon, support na po. Maraming salamat po sa oras na binigay ninyo sa atin. Sana po'y nagustuhan ninyo ang paggagawa natin ng panalitas de casoy. Subaybayan po ninyo ang ating susunod na episode na alam kong magugustuhan ninyo. Hanggang sa susunod nating pagkita-kita dito sa kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. From my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo. From my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!